Security Bank to Landbank Money Transfer. How to transfer funds from Security Bank to Landbank online. And kung bago ka sa channel na to and gusto mo pa ng mga tutorial videos na katulad nito, please click the subscribe button. So ngayon, nandito ako sa Landbank online account ko. And ang maganda, pag meron kang iAccess account or Landbank online account, pwede mo na agad makita yung balance mo gamit lang yung cellphone mo. And yung balance ko ngayon is 2,800 pesos. Bala ko kasing mag-transfer ng pera from Security Bank to Landbank and itetest natin kung magkakaroon ba ng issue sa pag-transfer, kung paano ba mag-transfer, or mag-reflect ba yung pera pinadala natin agad-agad. So ngayon, ang mag-login na ako ngayong Security Bank account ko. Ito siya. So ilalagay ko lang yung user ID and password ko. So tap ko na tong login. And ito na yung current balance ko sa Security Bank. And para makapag-transfer ng pera, tap ko tong 3 lines. And then transfers. Dito sa bandang taas, merong other banks. So, since magkapadala tayo sa ibang bangko, which is Landbank nga, ito yung pipiliin natin. And kukompletihin ko lang tong information na to. Yung from, yung panggagalingan ng pera, which is yung bank account ko sa Security Bank. Yung to, dito sa bank, yung first row, piliin ko dito yung Landbank. Which is ito siya. And then yung account name, account number, dito mo ilalagay kung kanino mo ipapadala yung pera. Yung account name, kung sino yung owner ng bank account number na paglilipatan ng pera. Yung account number naman, ito yung sa Landbank account na pagkapasahan nga natin. And then, lagyan ko na rin ng info kung magkano ipapadala ko, which is yung amount and remarks na din. So, nakompleto ko na siya and yung pag-transfer ng pera is 0 pesos. Libre pa yung pagkapadala ng pera from Security Bank to other bank habang nire-record ko tong video na to. Pero sa inyo, by that time na pinapanood nyo na to, may chance na may bayad na yung pag-transfer. So, i-double check nyo na lang kung magkano yung transfer fee from Security Bank to other bank. And then may nakalagay dito na this is an InstaPay transaction. Pag InstaPay, mabilis lang matransfer yung pera and yung maximum na pwede mong i-transfer is 50,000 pesos per transaction. And yung terms and conditions, i-on ko na to. Tap ko yung submit. And ilagay ko lang dito yung code na ma-receive ko sa phone. And after ma-enter yung passcode or yung code sa phone, confirm lang natin tong information na to, making sure na tama yung account name, account number, yung amount. And kung tama naman lahat, tap na to ang confirm na button. So, processing na siya. And ito na, meron ditong reference number sa baba, itong IP-2020-1205. And may na-receive na rin akong text about this transaction. And also, suggestion ko lang na mas maganda na i-take nyo yung screenshot nito para ma-save nyo yung reference number. Kapag gagawa kasi kayo ng transaction online, like nagbabayad kayo ng bills, nagkapasa kayo ng pera sa ibang tao or sa ibang bank account, lagi nyong i-save yung proof ng transaction, which is dapat nandun din yung reference number or confirmation number or transaction number. It will serve as your proof na ginawa nyo yung transaction kasi just in case na magkaroon ng issue, like nabawasan yung pera nyo dito sa Security Bank, pero hindi nag-reflect yung pera dun sa side ni Landbank, pwede kayong tumawag sa Security Bank para ma-check yung issue and provide this screenshot na may kasamang reference number as proof na ginawa nyo talaga yung transaction online. And also, meron ditong favorites name or add to favorites. So, gagawin ko is isi-save ko tong account number na to para next time kung gusto ko man magpadala ng pera sa bank account na to, pipiliin ko na lang siya sa list of my favorites ko. So, tap ko tong add to favorites. And ipakita ko lang siya very quick. So, dito sa 3 lines, balik ako sa overview. So, ito yung first view natin pa mag-login tayo. Let's say, gusto ko ulit mag-transfer ng pera. Dito sa transfers, dito sa other banks. Meron ditong from favorites dito sa gilid. Tap ko to. And nandito na agad yung Landbank na sinave ko kanina. So, itong Lulu Landbank, dito tayo nagpasa ng pera. Ito rin yung sinave natin. So, ang maganda is hindi mo na kailangan i-enter ulit yung account name and account number. Nakasave na siya agad and mag-display na siya agad dito as soon as piliin mo yung bank na sinave mo sa favorites na section mo. And ngayon, balik na tayo sa Landbank account ko. Ito siya. Titingnan natin kung magkapasa nga or mag-reflect agad yung pera dito. So, tap ko to para ma-refresh. Ayan na. So, naging 2,951 and nag-reflect na yung 100 pesos na pinadala natin kanina.
Hindi pa siya nagre-reflect sa transaction history. Possible mag-post to dito after few hours. Pero ang mahalaga is nadagdagan na yung balanse natin dito sa Landbank. And na-prove natin na mabilis mag-transfer from security bank to other bank like Landbank. Wala naman tayong naging issue. And sana nakatulong tong video na to. Please let us know by clicking the like button. And kung may naisip kayong questions or topics na tingin nyo pwede namin i-share online, please let us know by providing a comment below. And ito pa yung mga videos na pwede nyo i-check online. I hope na makatulong to sa inyo. And this is Lou from Invest Library. Until next time, bye-bye!